So yun guys, nandito kami sa Mae Beach Resort sa Patar, Bolinao. Guys, welcome. Sir, may susi po na ano. Thank you po. So guys, uwi na kami, no? Sana'y mag-share or like and comment kayo sa video na ito para malaman nyo kung saan kami nag-stay or magkano at maka-avail kayo ng discount dito sa pinag-stayan namin dito sa Patar Beach, Bolinao Pangasinan. So keep safe mga paps, mga sirs, ingat, and God bless. Thank you.